Welcome back to my channel. Please sit back and relax and enjoy the video in 3, 2, 1. So let's try. So, dapat sulitin nyo talaga para walang matira. So, ang lasang-lasa natin yung butter plus yung garlic. So, wala na ako nilagay dito na asin kasi yung cheese medyo maalat-alat naman siya. Kaya okay lang na walang asin. So, sakto lang yung lasa. So, taste test na tayo ngayon. So, dalawang ways para kainin ito. Pwede kayong gumamit ng kutsara or gamitin nyo na bunganga nyo mismo. So, unahin natin ang paggamit ng bunganga. So, yan. O, diba? Hindi siya nagpo-focus. So, let's try. So, dapat sulitin nyo talaga para walang matira. So, ang lasang-lasa natin yung butter plus yung garlic. So, wala na ako nilagay dito na asin kasi yung cheese medyo maalat-alat naman siya. Kaya okay lang na walang asin. So, sakto lang yung lasa. Then, let's try spoon ang gamot. Ayan. Perfect. Appetizer. Kung hindi kayo appetizer, okay lang din. Pwede nyo siyang gawing ulam. Masarap. So, yan lang guys. Maraming salamat. Have a good day. A few moments later.
thank you for watching mga ka-journey. Please don't forget to hit the subscribe button, the notification bell, and the like button. Till our next video, see you then. Bye!